Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Nakumpiska ang 43 milyong cocaine sa Catanduanes, iniimbestigahan na ang source. DILG dismayado sa pagkakabasura sa mga drug cases ng mga drug lords sa NBP. Mga customer na nawalan po ng tubig, hindi na raw po sisingilin ng Manila Water ngayong buong buwan ng Marso. Pilipinas di pwedeng ipambayad ang Reed Bank sa mga utang sa China ayon sa Integrated Bar of the Philippines. Iloilo, 4 milyon na ang damage dahil po sa El Nino. Pinsala naman sa Cebu dahil po sa tag-init, pumalo na sa 100 milyong piso, state of calamity na ang lungsod. Bagamat pumirma, Senador Soto, ipapaubayan na lamang daw kay Duterte ang pag-veto sa kontrobersyal na budget. Taong bayan, hinihikayat po yan ng DILG na kunan ng pictures or video ang mga barangay officials na sasali po sa partisan politics. Manila Bay Reclamation tinututulan naman ng international organization. Panelo, humingi ng dispensa sa pamilya ni ex-Senator Miriam sa isipon ng pagiging judge ng ICC. PNP hindi daw nagkulang sa paalala sa mga pulis hinggil sa Kappa investment scam. At NPA, sinalakay ang police station sa lalawigan ng Sorsogon. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now!
Ano ba ang dapat gawin ng gobyerno ngayong lalong lumala ang problema sa droga po sa ating bansa? Repeat, ano ba ang dapat gawin ng ating gobyerno ngayong lumala lalo ang problema sa droga sa ating bansa? Magandang gabi na po mga suki. Ako na po ito si Harold Nakame. Muli, welcome sa ating pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ang programang napapanood sa buong mundo at simulcasted po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel, tulad po ng ating sinasabi, ay napapanood sa telebisyon, sa channel, sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84, at sa halos 1,000 pang iba't ibang mga cable companies nationwide. Ang programa po natin sa gabi pong ito ay pinalilipad ni Clarence Anday, ang ating broadcast officer, together with Earl Nico Dacame, habang naka-remote po ang ating mga kasama, ang ating operations head, Engineer Oliver Lico, ang ating creative director, Mark Anthony Reynoso, na may meeting kami mamaya, creative producer, Carlo Reyes, at kasama po natin siyempre ang mga leader sa reporters ng ating himpilan at buong puwersa po ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang mga telepono mga suki sa ating himpilan ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Ano ang dapat gawin ng gobyerno ngayong lalong lumala mga suki ang problema sa droga sa ating bansa? O bueno, bago natin batiin ang mga buenamanong nagparamdam sa ating palatuntunan, iratsada muna natin ang mga importanteng balita hatid sa atin ng ating mga masipag na mga Leader News reporter. 99% dairy products inaangkat ng Pilipinas ayon daw po kay Senador Villar. Ibig sabihin, wala tayong sariling dairy products sa Pilipinas. Simpleng-simpleng produkto, di ba? Yan. So ano kayang magagawa dyan ng mga taga-Department of Agriculture? Alamin natin sa report ni paring Jojo Sikat live mula sa Senado. Yes, paring Jo. Magandang gabi. Go ahead. Ipinaliwanag nitong si Senadora Cynthia Villar sa mga magsasaka at sa mga dairy farmers na kinakailangan ng Pilipinas na tumutok sa dairy industry dahil kinakailangan na ito ng bansa. Sa kanyang naging talumpati sa ika-26 na anibersaryo ng Philippine Carabao Center sa Nueva Ecija, sinabi ni Villar na 1% lamang ang naipoproduce ng local dairy sa bansa. Aniya, umaabot sa 99% ang inaangkat na dairy mula sa iba't ibang bansa, kaya mahal ang presyo ng gatas o itong dairy sa merkado. Kasabay nito, hinikayat ni Villar ang mga magsasaka na huwag nang gamitin sa pagsasaka mga babaeng kalabaw, sa halip gamitin na lamang ito para sa pag-produce ng gatas. Inihalimbawa pa ni Villar ang isang ginang sa Bohol na nakapanayam ng senadora na nakilalang si Marilo Rojo ng Bohol Dairy Cooperativa na nag-aalaga ng 3 kalabaw na kumikita ng 600 piso kada araw sa pagbebenta ng gatas. Naniniwala ang senadora na makakaahon ito mga magsasaka sa kahirapan sa pamamagitan ng dairy product tulad ni Malu na nakakatulong na sa kanyang asawa. Ayon kay Villar, isang member, ikaw ang natanong ko. Tinatanong kita, ilan bang milking carabao ang inaalagaan mo? Ang sabi mo, 3. Tapos tinatanong ko siya, magkano kita mo isang araw sa 3 milking carabao? Ang sabi niya, 600 pesos a day. 18,000 a month. Numadinig ko yun, ito na nga ang maghahango sa kahirapan sa ating mga kababayan. Kasi pag kumita ka, ang isang housewife na sinasideline niya lang yung pag-aalaga ng 3 carabao, kikita siya ng 18,000 a month. Napakalaki nun kasi I'm sure yung asawa mo nagtatrabaho din. So that is in addition do sa kita ng iyong asawa. Hango na kayo sa kahirapan. Kaya sabi niya,
Kasabay nito, pinuri ni Villar ang Philippine Carabao Center sa kanilang tema ngayong taon na hinihikayat ang mga magsasaka na maging Carabao entrepreneur bukod sa pagsasaka. Inahalimbawa pa ni Villar na ang bansang Thailand na nagpo-produce ng 72% dairy products, samantalang itong bansang India naman sa small entrepreneur at isang kooperatiba ay pinakamalaking dairy producer sa buong mundo na tinalo pa itong China at Amerika. Naniniwala si Villar na kung kaya ng Thailand at ng India, kakayanin din ito ng Pilipinas. Ito si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga simpleng-simpleng bagay, ano? Parang bakit ba laging lag behind ng mga Pilipino? Gatas lang ng kalabaw pinag-uusapan, Clarence. Oh? Bakit hindi yan mapropagate nga naman ng Department of Agriculture? Puros tayo importation, puros tayo bili gamit ang dollar reserve ng Pilipinas. Tama ng komisyon sa mga nangungumisyon ho sa mga importation na yan. Kailangan po nating suportahan ang local industry, lalo na po yung ganyang dairy products sa Pilipinas, sapagkat talagang sa mahabang panahon, yan po'y nakaligtaan po natutukan ng Department of Agriculture. Tuloy tayo mga suki. Samantala, Eco-Waste Coalition nanawagan po sa mga kandidato na tigilan na ang paggamit ng mga plastic na mga campaign materials. Narito po ang report ni partner Nolan Ariola. Yes, Nolan, magandang gabi sa iyo. Ilang araw na lamang ay magsisimula na ang local election campaign period, kaya't hinimok lang Eco-Waste Coalition at iba pang mga makakalikasang grupo sa Quezon City na sundin ng mga kandidato ang Ordinance 2202 na inaprobahan noong March 25, 2013 na nagbabawal sa mga material na pampropaganda na gawa sa polyethylene plastic. Panawagan ni Eileen Lucero, National Coordinator ng Eco-Waste Coalition, na ipatupad at sundin ang ordinansa para hindi makadagdag ng problema sa basura. Bukod sa nasabing ordinansa, nagpalabas ang COMELEC ng Resolution 10488 na humihimok sa lahat ng mga local government unit, mga kandidato at partido na dapat gumamit ng mga eco-friendly at recyclable materials. Nakikiisa rin ang Saliraya sa panguna ni Mirna Jimenez sa halin ng mga kababaihan sa dahilang nakakaalarma na ang tunit-tuniladang plastic na kalubog sa ating mga karagatan. Natandaan, ang Quezon City ay merong 3,600 tons na tonelada ng basura kada araw. At ang paggamit itong mga materyales na ito ay sigurado na dagdag basura sa mga darating na araw para sa mga taga-Quezon City. Ito ay, ang ordinansa na ito ay naaayon din doon sa nilabas ng ating COMELEC na resolusyon kung saan nagsasabi at nag-encourage sa mga kandidato sa mga partido na dapat ang lahat ay gumamit ng mga recyclable and eco-friendly materials. Natawagan natin sa ngalan ng Salilaya, Pilipinas kasama ang Eco-Waste Coalition, nakikisa po kami sa hanay ng mga kababaihan na panindigan natin ang pagiging makakalikasan. Nakakaalarma ang dami ng plastic na lumulukog sa ating mga karagatan, katubigan at sa ating kalupaan. Panawagan din ni COMELEC Quezon City District 4 Officer Attorney Maan Gonzales sa lahat ng mga kandidato na ipagbawal ang paggamit ng mga tarpaulin. All those candidates running for local positions, and they are also notified. In fact, mayroon din po kaming mga watches orientation as week. At well-guided naman. Nilatag po namin lahat yung mga guidelines sa kanila. Kasama na po itong mga campaign materials na they are not allowed. They are encouraged, in fact, to use recyclable materials and not to use any hazardous chemicals.
Paalala ng Equus Coalition sa mga kandidato na ang mga tarpaulin at iba pang gagamitin sa election campaign na may polyethylene plastic ay mapanganib sa kalusugan at nakakasama sa ating kalikasan. Sinasabi din sa resolusyon na dapat ang mga materyales na gagamitin ay hindi nagtataglay ng mga toxic and hazardous materials. At ang mga nakikita natin ngayon na tarpaulin ay mayroong mga toxic and hazardous materials. Ito rin ay mahirap i-recyclo, lalo na kung ito ay gagamitin na para sa mga pagkain. Dahil ito ay may mga chemical. So kung sinabi natin ng mga recyclable materials, ito yung pwedeng gumamit tayo ng karton, pwede rin tayo gumamit ng mga papel, pero paalala pa rin namin na kung kayo ay gagamit ng mga papel at ito ay inyong inikikit, magkaroon naman sana tayo ng ang pusa na manalo-matalo, kaya natin tanggalin. Ulitin po natin, mga kandidato! Mga kandidato! Mga kandidato! Mga kandidato! Mula rito sa Comelec, Quezon City, Nolan Ariola, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Nolan Ariola. It's a timely announcement and call ng Eco Waste Coalition sapagkat ngayon po na campaign period, maging mga national candidates, national party list group at mga local candidates ay talagang gumagamit na po ng mga tarpaulins. Pero well, yung tarpaulins naman po ay pwedeng gamitin ulit, pwedeng i-recycle nga. No? Ako pagka may ginawa kaming tarpaulin, tinutupi ko ulit at pwedeng ipansapin yan eh. Ngayon, kung halimbawa same event, titingnan natin kung yung petsa ay pwedeng palitan, di ba? Nang magamit ulit. So, pag gusto, may paraan. Ha? Pag gusto, may paraan. Laging may solusyon kapag nais solusyonan po ang issue. Okay. Samantala mga kaibigan, ulitin natin ang ating survey question mga suki. Ano ba ang dapat gawin ng gobyerno ngayong lalong lumala ang droga sa ating bansa? Mga kaibigan, tulad po ng aking sinasabi, itong ating survey question is not a speculation because the President himself, President Rodrigo Duterte, admitted publicly na sa kabila po ng napakatinding kampanya laban sa drugs, yung tinatawag nating war on drugs ng gobyerno at ng kanyang administrasyon, he admitted during a meeting with PDP Laban candidates na lumala ang problema ng droga sa ating bansa. Hindi na po mga sachet ang pinag-uusapan, bulto-bultong shabu ang mga nahuhuli po ngayon. Ngayon, sinasabi po ng Pangulo na hindi lang yan 1 bilyon. Inaasahan niya na dahil daw po sa hirap ng pagbabantay sa shorelines ng Pilipinas na isang archipelago, ay nakikita niya raw na bilyong-bilyong pang shabu ang maaring pumasok daw po sa Pilipinas. Ngayon, ang sinasabi niya po ay gayon pa man, hindi dapat sumurrender daw po ang Philippine National Police, ang mga otoridad, ang mga Pilipino, na labanan po ang drugs sa ating bansa. Now, ang sinasabi po natin, mga kaibigan, habang may napakatinding kampanya laban sa drugs, ay lalo namang tumindi ang supply po ng droga sa bansa. Marami na po ang napatay. Marami na po ang naging casualty sa drugs, war on drugs ng gobyerno. And yet, tila baga, walang katakot-takot ang mga nagpapasok po ng drugs, ng droga sa ating bansa, ng shabu, ng cocaine. Public knowledge naman, dati idinadaan po sa Bureau of Customs. Di ho ba nabuking yung mga magnetic lifters na may lamang bilyong-bilyong shabu? 6.5 billion, may nagsasabing 11 billion. Marami na kasuhan. Nga lang yung Customs Commissioner nalipat lamang po sa ibang pwesto. Di ba ba? Now, dahil na-booking na yan, ang ginagawa po ng mga nagpapalusot ngayon ng drugs sa ating bansa, pinalulutang na lamang po sa dagat. Nagkalat po ang drugs sa buong Pilipinas.
So mismong presidente po ang umaamin ngayon at ngayon po bilang isang lehitimo na nagmamalasakit sa bayan at tumutulong po sa ating bayan, tayo po ay nagtatanong, naghahanap po ng solusyon. We are not blaming anybody here because really, the fight against drugs is the fight of the Filipino people, the fight of the whole nation. So nga lang, dapat ang lahat po dito ay sincero. Dapat ay totoo ang adhikain ng lahat. Mapa gobyerno, mapa PNP, mapa LGU, at lahat ng mga mamamayan at mga Pilipinong nagmamahal po sa Pilipinas. Kaya po't ganyan po ang ating tanong. Ano ang dapat? Ano ang solusyon? Sapagkat for almost 3 years, magti 3 years na po sa panunungkulan ang pamamahala ng Pangulong Duterte. By June 30, 3 years na po ang Pangulong Duterte sa kanyang pamamahala bilang Pangulo. Ang naging sentro po ng kampanya ng kasalukuyang administrasyon ay ang demand sector, ang demand portion. Yung mga kumukonsumo, mga addict, mga small-time pushers, yun po ang natutukan. Wala pa tayong pagtutok masyado doon po sa supply, sa supply side. And the PDEA knows very well na ang pagharap sa problema po ng drugs should be both the supply and the demand sides. Ayan. So, malaking problema po natin ngayon ang supply side sapagkat walang katakot-takot ang mga taong sangkot sa pagpasok po ng drugs sa ating bansa. Alright, so sige, hahanapan po natin ang solusyon kaya't ang inyo pong mga opinion, ang inyo pong mga komento, ang inyo pong mga tawag sa atin ay importante po sa ating programa. Ulitin natin, 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Meron mga late nagre-react, ano? May mga nagtitext na late na. Minsan, magtitext sa amin ay 2 days after na ng broadcast. You better join our program by putting your comments sa ating page, no? Sa Leader News Philippines at sa aking personal wall. Pwede 'yon na Klo, no? Sa aking personal wall, pwede. Mababasa ko, no? Pwede 'yon. Nasaan ka? Nasa wall ko? Nasa page ko. All right. Sige, allow me to read muna ito pong mga buena manong nagparamdam sa ating program. Tunet Templado, Russell Aranyas, magandang gabi sa inyo. Manoy Jose Clidoro Jr., maray na bang gitabi. Sir Anton Ganchoke, kumusta ka na, sir? We miss you. Kumusta ka na? Rem Palyurina, amigo dyan sa Marikina City, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Manoy Jobert Clet sa Australia, ang ating kaibigan, kababayan na profesor sa Australia. Maray na bang gitabi, Manoy Jobert. I sent a message kay Mayor Herbie Aguas, ang kandidatong congressman sa 1st District ng Albay, na nakakatanggap na raw ng death threat. Napakataas daw ng surveys at pagtanggap ng mga butanteng taga 1st District ng Albay kay Mayor Herbie Aguas as a candidate for congressman sa 1st District. Well, obviously, ang kalaban niya si Congressman Lagman, yung veteranong congressman sa 1st District, no? Palagay ko pagkakataon naman na maiba, no? Sapagkat sa napakahabang panahon, nagpalit-palit lamang po yung mga lagman sa 1st District. Di ba? Nagpalit-palit. Nung matapos ang termino ni Congressman Edsel Lagman, pumalit yung mayor ng Tabaco ngayon. Parang isang term siya. Minsan, yung isang anak din ni Congressman Lagman, pumalit sa kanya. So, puros Lagman na lang. Baka pwede namang Aguas. Yeah. Pwede namang Congressman Aguas. But, of course, ang decision po ay nasa kamay ng mga butanteng taga 1st District Kang Albay. Maray na hapon, maray na Banggitabi. Sa mga kababayan ko sa 1st District Kang Albay, from Tiwi, Malinao, Tabaco City to Malilipot, Bakakay, Santo Domingo area. Ayan. So, yan ang mga 1st District ng Albay. Yeah. Ellen Legson Credo, thanks for watching our show. Konsihala
Gigi Ihanda Juarez, ang aking napakagaling na kaibigang konsihala po sa bayan ng Masinloc, Zambales. Madam, kumusta ka na dyan? Pang ilang term mo na ba yan? I'm sure kung may isa ka pang term, I'm sure you'll be a winner again this coming election. Naniniwala kung mananalo pa rin itong ating kaibigang konsihala. Yan. Gigi Ihanda Juarez ng Masinloc, Zambales. Who else? Mga nanonood sa atin, thank you. Kim Charioy Chua is also with us. Russell Aranyes, sa tingin ko, di naman lalong lumala. Mas naipapakita lang ngayon kung gaano kadami ang nahuhuli. Dati kasi di nabubulgar, pero mas malala noon. Ramdam sa kapaligiran ngayon. Hirap nang makakuha ang mga adik at bumaba ang crime rate. Thank you, Russell Aranyes. Ellen Ligson Credo, good evening. Yan, nabasa ko na. Freddy Marcos, sir. Idol, magandang gabi po sa inyo. Si Pading Jaime Kundat dyan sa Pasig. Maray na bang kitabi? Padi, kumusta ka na? Pasyar ka dig ditabi sa studio. Mike Francisco is also with us. Beth Sarinas. Yan, ng... tagasan ba si Beth Sarinas? Si Ate Beth Sarinas. Nagwa-program din ito doon sa Rectang Puna News Online. Sige. Gilbert Dino dyan sa Quezon City. Jerome Ninoble. Hi sir, good evening. Gilbert, kumusta ka dyan? Celis Akuin is also with us. Good evening po sa inyo. Joanne Brosas, maray na bang gitabi. Kabayang Alan Cargulyo sa Legazpi City. Ay, dami nito. Good evening. Joseph Bahilio, maray na bang Joseph. Si Positive Money, sabi niya rito, good evening, God bless, thank you, Positive Money. Mamayho Oasis, Oasis pala, sorry. Mamayho Oasis is also watching our show. Sabi niya, gandang gabi, thank you. Joe Cuela Cardano is also watching our show. Thank you, Joe. Imelda Suway Bagyo, nanonood din sa atin. Thank you, Ma'am Imelda. Rostico Claridad, amigo, batchmate, classmate, maray na banggi sa imo. Manoy Inso Almonte Bugayan, dyan sa Valenzuela City, maray na banggitabi sa imo dyan at sa imong pamilya. Kumusta ka na? Hindi na tayo dahil na kita madagos-dagos na mag-meeting. Positive Money, kasi malaki kinikita nila kaya ganon. Thank you, Money. Bells Cultivo is also with us. Thank you, Bells. Sabi niya, good evening. Arlan Pineda Fajardo. Thank you, Arlan, for joining our program. Si partner Oliver Licop is also monitoring us. Thank you. Christian Enciso. Mga Enciso, if I'm not mistaken, mga taga Masinloc, Zambales. Butch Arcangel sa Caloocan City. Batiin ko muna ito, Carl. Ubusin ko muna ito. Si Curl Frankenberger. Partner, amigo, kumusta ka na? Yan. Si Kurt pala, sorry. Kurt Frankenberger. Ang sagot ay economics, trabaho para di pasukin ng mahirap ang delikadong trabaho. Tama ka, I agree with you. Kurt, thank you. Michael Kaiko dyan sa Marilao. Magandang gabi at kumusta si airpat mo? Michael, si Mang Nestor. Ali Dasilio Brucales, maray na banggi Ali. Pading Jaime Kundat, good evening. Padi, ang droga sa Pinas ay kung sasakit ng tao, cancer. Napalala ng palala, mahirap ng gamutin. Kita mo, yung aking kumpadre ay frustrated na. Nitz Kulyat, hi Nitz! Kumusta? Nasaan ka? Bede Castelo, Bede, nasa Tabaco ka? Maray na banggi sa imo, kumusta dyan? Kumusta sa Indo dyan? Okay, who else? Ma'am Olive. Si Ron Forlales, ito, Clarence, yung sinasabi kong magaling na accountant and manager ng Hominid Ventures Incorporated, yung ating manpower company dyan sa Valenzuela City at mga kasama natin dyan sa office. Magandang gabi sa inyo, Ma'am Olive. Kumusta ka na? At sa mga kasama natin, Victor Aguinaldo. Vic! Magandang gabi sa inyo dyan sa Valenzuela City. Cobsap Riders
Hinavea. Si ano ito, di ba? Si Albert ito. Si Albert ito, si Cubs Up. And Maurice Buenavides is watching our show. Thank you. So, yan mga kaibigan, ang ilan pong mga buwan naman ang nagparamdam sa ating palatuntunan. Tayo po'y magtutuloy. Balikan ko po kayo habang ang ating tanong mga suki ay ano ang dapat gawin ng gobyerno ngayong lalong lumala ang drugs sa ating bansa. I'll be back after some important reminders. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor. And to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.